Bes, salamat talaga sa pag-invite mo sa akin dito sa outing nyo ah. Kala ko makakalimutan mo na ako eh. Paano kita makakalimutan? Ninang ka ng anak ko. Ibinili niya sa akin na kunin ko sa'yo yung pamasko mo sa kanya. Oo nga pala no. Sorry ka mo kasi wala ako rito nung Pasko. Sige, ibibigay ko na lang sa'yo mamaya. Ikaw na bahalang mag-sorry sa inaanak ko para sa akin, Bes ah. Ano ka ba? Pinibiro lang kita. Hindi naman nanghihingi yung inaanak mo. Hinahanap ka lang niya kasi nasanay siya na bumibisita ka sa bahay. Pasyal ka rin dun minsan. Hayaan mo, mapapadala sa talaga ako sa bahay nyo. Mukha nga. Pero inuna talaga kitang imbitahan dito sa outing namin ng co-teachers ko para makilala mo na rin sila. Lalo na't dun ka na rin magtuturo sa school namin. Oo nga eh. Pero may napansin ako kanina. Yung lalaking medyo chubby, anong pangalan niya? Si Sir Gary yun. Bakit? Aha, wala naman. Medyo may dating siya. Uy, huwag mong sabihin natitipuhan mo yun ha. May asawa at anak na si Gary. Grabe ka naman sa akin, Bes. Nagtanong lang naman ako. Naniniguro lang. Siyempre, mga teacher tayo. Kaya hindi tayo dapat masangkot sa mga kabitan issue na yan. Bes, kumalma ka. Nagtanong lang naman ako kung anong pangalan niya, tapos nasa kabitan issues ka na agad. Nakakagulat ka naman kasi magtanong. Siyempre sabi mo, may dating si Gary. Isa lang ang ibig sabihin nun. Natipuhan mo siya. O sige, aaminin ko. May dating siya para sa akin. Pero hindi naman ako aabot sa puntong lalandiin ko siya, no? Kay boyfriend ako. Ay, buti naman kung ganon. Basta magtinu ka sa school, Bes, ha? Kilala kita. Marami ka ng lalaking pinaiyak nung college tayo. Ikaw naman, pinaalala mo pa. Tapos na ako sa ganong era, no? Seryoso na ako sa present ko ngayon. Nangangamoy proposal na nga eh. Talaga? Aba, mukhang seryoso ka na nga. Mabuti yan. Baka sa mga susunod na taon, may baby na rin kayo ng boyfriend mo. Naku, hindi ko pa iniisip yun. Parang ayoko muna. Huh? 35 ka na. Baka mahirapan ka na niyan. Hindi yan. Basta, hindi ko pa feel na magkakaanak kami ng boyfriend ko ngayon. Gusto ko munang mag-enjoy na kami lang munang dalawa. Sa bagay, iba na rin kasi talaga pag meron ng responsibilidad. Dear Love, ako si Nori, 38 years old at isang licensed professional teacher sa elementary. Best friend ko si Jen mula nung nag-aaral pa kami sa college. Nagkahiwalay lang kami dahil magkaiba kami ng school na inaplayan matapos makapag-LET. Hanggang sa nalaman kong nagpalipat pala siya sa school kung saan ako nagtuturo. Nung nagsimula dun si Jen, mabilis naman niyang nakasundo ang co-teachers ko. Napansin ko rin mabilis siyang makapag-adjust sa work namin. Nakita ko naman na inabalan niyang aralin yung dynamics ng mabuti. Isang araw, kinausap ko si Jen ng masinsinan. Jen, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan? Tungkol sa inyo ni Gary. Bakit, Bes? May problema ba sa aming dalawa? Actually, hindi ko alam kung problema nang ang maituturing yun pero mukhang dun na rin papunta. Anong ibig bang sabihin? Napapansin ko kasi na masyado na kayong nagiging close. Siyempre, magkaibigan kami. Isa siya sa mga pinakauna kong nakasundo rito. Nagpapaturo ako sa kanya. Nasabi mo naman sa akin na siya yung pinakamatagal na teacher dito, kaya siya talaga yung best na pagtanungan. Masyado ka kasing busy kaya ayaw kitang abalahin. Oo, busy ako kaya hindi kita matutulungan palagi. At ako rin nga nagsabi na siya yung pinakamatagal dito kaya makakatulong siya sa'yo. Pero marami na rin kasing nakakapansin sa closeness niyong dalawa. Medyo nagiging touchy na nga kayo sa isa't isa. Nakita ko kayo last time sa may gate. May pasundot-sundot pa siya sa tagiliran mo. Umaangkas ka pa sa motor niya. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na hindi yun magandang tingnan lalo na mga teacher tayo. Best naman.
Siyempre alam ko yun. Tsaka wala namang mali siya yung ginagawa namin ni Gary. Nagmamagandang loob lang siya na pasakayin ako. Nagkataon lang din talaga na siya yung isa sa mga pinaka-close ko rito. Hindi ko nakasalanan kung maruming mag-isip yung ibang tao. Ay nako, ikakapahamak mo yan pag tumagal pa. Ano ba yan? Ang hirap naman kung pati ikaw ganyan yung iniisip sa aming dalawa. Nagsasabi lang ako ng totoo, Jen. Mas mabuti nang sa akin manggaling yun kaysa may lumapit pa sa yung chismosa sa school na to para magtanong sa'yo kung may relasyon nga kayo ni Gary. Yung mga tinginan nyo, ibang-iba sa sinasabi mong closeness lang na magkaibigan. Hindi mo masisisi yung ibang tao na mag-assume na may namamagitan na sa inyo. Aware ako na may asawa at anak na si Gary. Promise! Magkaibigan lang talaga kami. Masyado lang akong komportable sa kanya kaya ganun kami magtinginan. Nagkukulitan lang din kami kadalasan. Sa harapan talaga ng mga bata? Nakakatuwa ba na kinikilig sila sa inyong dalawa? Bes, magtiwala ka naman sa akin oh. Sinasabi ko na sa'yo, nagtitino na ako. Hindi na ako kagaya ng dati. Alam ko naman na kailangan ko ring alagaan yung image ko bilang isang teacher. Kasi nga, role model dapat tayo ng mga estudyante natin. Sana nga, Jen, mapanindigan mo yan. Nanindigan naman si Jen nung time na yon. Pero hindi sa pagpapakatino niya, kundi sa pakikipaglandian niya kay Gary. Maraming beses ko rin silang nahuli na nagpapalitan ng malagkit na tingin. Pasimple lang silang naghahawakan ng kamay kapag nagkakasalubong sa hallway. Ilang beses ko nang pinagsabihan si Jen pero hindi siya nakinig sa akin. Parang hinayaan na talaga niyang sarili niya na ma-fall kay Gary. Kahit alam naman niyang pamilyado yung tao. At dumating yung kinakatakot ko. Naapektuhan na ako sa pinasok nilang gulo. Bes, anong meron? Bakit in-invite mo kami dito ni Gary? Oo nga, Ma'am Nori. Kami lang ata inimbitahan mo. Hindi ba darating yung ibang teachers? Tsaka, parang wala naman atang okasyon, Bes. Wala namang may birthday sa inyo, di ba? Wala talagang okasyon o anuman. Inimbita ko lang kayo rito para makausap. Tungkol saan? Oo nga, Ma'am. Mukhang seryoso yan, ah. Seryoso talaga kasi hindi na nakakatuwa yung nangyayari. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Umamin nga kayong dalawa. May relasyon na ba kayo? Bes, hanggang ngayon ba naman yan pa rin yung issue mo? Kinausap mo na ako last time tungkol dito. Nilinaw ko naman sa'yo na magkaibigan lang talaga kami nitong si Sir Gary. Magkaibigan? Kayong dalawa na lang yung nag-iisip na mukha pa rin kayong magkaibigan. Hindi nyo ba napapansin kung paano kayo tingnan ng co-teachers natin? Pati nga yung caretaker ng school napapansin na kayo eh. Tapos todo deny pa rin kayo sa totoong namamagitan sa inyong dalawa? Ma'am Nori, pasensya na, pero wala naman talagang masama sa pagkakaibigan namin itong si Ma'am Jen. Madalas lang siyang may tinatanong sa akin kaya madalas kami magkasama. Nagmamagandang loob lang ako sa kanya kaya hindi ko alam kung saan nang gagaling yung iniisip niyo na may relasyon kaming dalawa. Kung talagang wala kayong relasyon, bakit kailangan tumawag sa akin yung asawa mo, Gary? Nasa Canada siya pero nakarating na sa kanya yung ginagawa niyo. Ibang balita pa nga yung nakarating sa kanya kasi ako yung pinagbibintangan niyang kabit mo sa school. Kung hindi ka magsasalita at hindi mo sasabihin yung totoo, magpapatuloy ang maling paniniwala ng asawa mo. Pinaghirapan ko yung propesyon ko kaya hindi ako papayag na masisira ako ng ganun-ganun lang dahil sa kalandian yung dalawa. Teka lang, sino bang nagsumbong sa asawa niya? Kailangan kong malaman kung sino yun ang masabunutan ko siya. Napaka-chismosa naman nun. Imbis na alamin mo kung sino yung nagsabi sa asawa ni Gary, ayusin nyo yung kalokohan nyo. Hindi nyo kailangan umamin sa akin kung ayaw nyo talaga. Pero please lang, tigilan nyo na yan. Pareho na kayong may karelasyon. Irespeto nyo naman sila. Irespeto nyo yung sarili nyo para ganun din yung gawin ng mga tao sa paligid nyo. Isa pa, hindi lang kayo yung naaapektuhan. Pati ako na walang kinalaman, nadadamay. Huwag kayong makasarili at huwag nyo nang ipilit yung alam nyong mali.
Nung kami na lang ni Jen ang magkausap, inamin niya sa akin na may relasyon nga silang dalawa. Palihim daw silang nagkikita at ilang beses na ring may nangyari sa kanila. Pinagsabihan ko siya, hindi lang dahil ako yung napagbibintangang kabit ni Gary, kundi dahil ayoko ring tuluyang masira ang pinaghirapan niyang career. Akala ko, after ng usapan namin na yon, titigil na siya. Matapos niyang aminin sa akin lahat. Pero nalaman kong patuloy pa rin silang nagkikita ni Gary at sinusulit pa nila ang mga sandali. Nasabi kasi ni Gary na pinitisyon daw siya ng asawa niya sa Canada para doon na magstay for good. Naisip kong magandang pagkakataon yun para matuldukan na ang pagkakasala nilang dalawa. Kaya lang, napagtanto kong kapag ginusto nilang magloko, wala kahit anong sitwasyon ang makakapigil doon. Bes, ano na? Bakit magkausap pa rin kayo ni Gary? Narinig ko kayo kanina. Magka-video call kayo sa likod ng classroom mo. Nasa Canada na siya. Kasama na niya asawa niya ron. Akala ko naman tumigil na kayo. Akala ko, sinusubukan niyo ng magpakatino. Hayaan mo na kami, Bes. Hanggang ganito na lang naman kami. Wala naman kami balak na magsama. Nasa Canada na siya. Tapos nandito ako sa Pilipinas. Ano pa bang pwede namin gawin? Napaka-harmless naman ang mga chat at tawagan namin. Hindi naman malaking kasalanan yun. Paano di malaking kasalanan yun? Kahit saan mo tingnan, mali pa rin yung ginagawa mo. Naninira ka ng relasyon. Sinasaktan mo rin yung boyfriend mo. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Mahal na mahal ka ng tao. Handa siyang gawin lahat para sa'yo pero heto ka, hindi ka pa rin makontento. Kailangan ba talaga dalawa lalaki sa buhay mo? Mahal ko na si Gary, okay? Hindi madali para sa akin na tumigil sa ginagawa namin. Sa mga chat at tawag na nga lang namin napaparamdam yung pagmamahal namin sa isa't isa. Masama pa rin? Oo! Masama kasi hindi yun tama. Bakit pa mas ginugusto mong maging kabit kung pwede ka namang maging liga sa boyfriend mo na mahal ka? Mahal ko rin naman ang boyfriend ko. Pero hindi ko talaga kayang hiwalayan si Gary. Ewan ko sa'yo. Hindi ko na alam kung ano pang pwede kong sabihin para lang piliin mo magpakatino. Ganito na ako, Bes. Pabayaan mo na lang ako. Wala ka rin naman talagang magagawa. Tsaka, ano pa bang inaalala mo? Nilinaw na namin sa asawa ni Gary na wala kang kinalaman sa binibintang niya sa'yo. Malinis na yung pangalan mo. Kaibigan mo ko. Kaya hindi ko gugustuhin tuluyan kang masira sa maling desisyon mo sa buhay. May pagkakataon pa para itama mo yun. Malayo na si Gary. Bakit hindi ka na lang kasi magseryoso sa boyfriend mo? Malayo lang si Gary. Pero hindi naman imposibleng magkikita pa rin kami. Jen, ano ba? Gumising ka nga dyan sa kahibangan mo. Naninira ka ng pamilya. May anak na si Gary. Hindi mo man lang ba naiisip na may bata kang nasasaktan sa ginagawa mo? Sinisira mo yung pamilyang deserve niyang magkaroon. Inaagaw mo sa kanya yung pagkakataon na maging masaya at magkaroon ng buong pamilya. Huwag ka namang makasarili. Ikaw, pwedeng-pwede ka pang maging masaya. May boyfriend ka na handang gawin lahat para sa'yo. Kaya please, Jen. Ito na yung tamang pagkakataon para gawin mo yung tama. Huwag mo ilubog yung sarili mo sa kasalanang ginagawa niyo. Dear Love, mahal ko yung kaibigan ko at ayokong tuluyang sirain si Jen ng maling desisyon niya sa buhay. Kaya ginawa ko lahat para makumbinsi siyang gawin ang tama. Sa awa ng Diyos, nakinig naman siya sa akin. Pinutol niya na ang communication niya kay Gary. Wala na ako naging balita kay Gary matapos nilang magkahiwalay ni Jen. Pareho silang huminto sa pagtuturo. Naghanap ng ibang trabaho ang kaibigan ko at ang huling balita ko sa kanya, nasa Taiwan na raw siya. Hindi na rin naman ako tinawagan ng asawa ni Gary at humingi na rin siya ng dispensa sa ginawa niyang pagbibintang sa akin. Sana raw,
ay inalam niya muna yung tunay na kwento bago niya ako kinumpronta ng ganon. Naging tahimik na rin naman ang buhay ko pagkatapos nun. Masaya na rin ako para sa kaibigan ko dahil pinili pa rin niyang gawin ang tama at ayusin ang buhay niya bago pa siya ilugmok ng malaking kasalanang ginawa niya. Hindi lahat ng tao nagkakamali ay nabibigyan pa ng second chance para bumawi o ayusin ang buhay nila. Kaya hanggat maaari, laging piliin gawin ang tama. Lalo na kung may kinalaman sa pag-ibig. Hindi naman masamang magmahal. Hindi rin ito bawal. Ang masama at bawal na bawal ay ang manira ng relasyon ng iba. Lalo na kung mayroon na silang pamilya. Metro's #1 Love Radio. Basic!